Hi mga kalag, welcome back. It's me again, your kalag, Irene. Hello and welcome everyone. But before we'll get into the video, mega love shoutout sa ating mga subscribers dyan sa DCCS. First to Ahmed, mega love shoutout to you Ahmed. To Gwen, Lavaine. Mega love shoutout to you Brianna Marla Dagutdot. And mega love shoutout also to our new subscribers na nag-comment dito. Lovey, thank you so much for visiting my channel. Hi sis, this is Wina's Kitchen. You just recently dikit a new friend Abagaw. Thank you so much for being here, Lovey. And of course, hindi pa huhuli ang ating mga channel members. Mega love shoutout to you. Okay, tingnan lang yun dito sa screen kung sino-sino kayo ang mga channel members. Thank you for being a member of our channel. So, sino man sa inyo ang gustong nagpa-member dyan, magpa-member din ako sa inyong channel para additional revenue naman sa inyo. So, thank you so much. Hello mga kalaag, nandito nga pala kami sa SM Lanang Premier dito sa Davao City. So nandito tayo sa ibang lugar at wala naman tayong ibang gagawin for today, so maglaag-laag tayo. So of course, window shopping at the mall. Tanaw sa diha, pili-pili isa asay. Kana ice, mura po tagbasurahan na ice. Lagi, mura po tagbasurahan ng kulura. Oo, wala ko kapit ko. Ano? Tara. Sandala lang ko. Kasi gani na mag-design. Pero, gani na palit. Gani na. Pero isa tanawa ko na kayo, may nagsinila sa tsura. Ay, katong isa. Oh. Ano din ha? Eh, hindi mo naman tumaw ka. May ayaw ko eh. Kasi isa ko lang eh. 9-6 o 6. Pariharap yan na sila ani ko. Wala din. Hindi, mas nice dahil gamay lagi kayo. Eh wala din. Dako ka na magaganahan color. Ano di? Ay, wala mo din. Color lang ko dakong ingon. Hindi ba, ang ako ba sinalaing ko ang pero dahil mas nice laging ani 6 dahil nga hapon. Kanang black. Ana siya pa. Pero yung ani ang material. O siya nagupo nga. Mahilig mo pasigin ani. Magkala dito. Ay, ako na magsilian to akong pambalay. Lalaki mo na. Ay, isa pa buli mo. Nap kami ng mga chinelas. Itang mo na. Hindi lagi mo ipag-push ng kuwan mo. Ay, isa. Kaya pila na. Patsada po siya, dili siya kay common nga design. Nanay na o, presyo na o. Oh, dili. Wala ka niya. Huwag ka na 10,000 na kain na. Pila din na. Pila din na may. Okay, dili ang prepared ang paglaban. So mas better dyan pag dahil ang sabutan. Patsada po siya, may pod, pero Para lang niya daw, ma'am. Sayang Ang sila eh. Ay nato tayo laing color, ma'am. Black, violet, and blue. Nalit sa iyo. kanang gamay din may. Report na lang siya, ma'am. 349. Sa tingin, ma'am, ka rin, ma'am. Sayang, good ma'am. Ang best 60% ko, imagine. Ang pili lang sa daka color. 3536. Gamay na po yung Laki mo kayo sa color. Automatic lock na siya. Kaya open lang Prehab po na ito. Pwede ka magkuha, ma'am. And then, just in case, ano po yung mga over 5 years. Ilagay sa mga card friendly. Iwanag lang, ma'am. Dati Pero nga lang sa iyo. Oh, yeah. Kami taga diri. Ay, True. kay diri mo ko mag... Ah.
A few moments later. At yun na nga mga kalag, nabili na namin yung nasabing luggage. And of course, yung iba pa namin mga nabili ay inilagay namin doon sa dala-dala namin sa aming paglaag-laag dyan sa loob ng mall. Para kaming saan kami pupunta. At minsan naman tingnan natin para naman tayong nasa airport, papunta sa ating connecting flights. O yan na ang nangyari mga kalag. Lagi naming bitbit ang nasabing luggage. A few moments later. A few moments later. Paglinganis ko. Saray na mong pamilya. Direct shopping. Sabi, antik ko, ano siya ganito din? Ay, doon yun. Kana, may kasi iba. Pila. Pila. 100. Durian ba? Ano ba ang durian? Durian bar. Durian bar. This is, Guys, ano siya si Lola Abon. Isang iya diri sa ano siya. Sayang atbang dito na si Tatay Diggs. Hindi niya lagi kayo diha. Bayad na kaliha, sir. Daghan lagi kagipalit, sir. Ikaw po, daghan kagipalit. May pahatag, no? Ikaw, saan mo napili? Tulo ra ka buok? may board na. Ano ba? Ay, pila po ka po. Ako meron lang. Ay, original good na. Wala mga nawang sa artist. Ay, tali ko. Napay artista tayong video nga tayo na tuloy lang. Palungan na lang din eh. Okay po sa tukan. Pila tayo. So hanggang dito lang muna guys. Thank you for watching. But please don't forget to like, share, and subscribe. See you next time. Bye!